Abuyang yan. Oo, nagdalihan. Sabitan. Mga tanga kasi. Parehas na truck, tanga.
gamit ng tao? Oo naman. Oo. Sa sala? Pwede. TV? Hindi. Remote? Hindi. Pwede ka sa kwarto? Pwede. Oo. Electric fan? Hindi. Sa kusina? Hindi. Kwarto lang sa sala? Oo. Pwede. Doormat? Hindi. Kanina ka pa tanga-tang-tang. Oo, artista to. Ayaw mo yan? Dolter, crab sa kasaw, kakabiyaan mo ng dolter. Kurasan? Frame? Hindi. Flower base? Hindi. Ginagamit sa kuya? Oo. Cosmetic. Ako kasi yung ngayon yung personality na Pickles. ako mapa-endorse kung hindi ko nasubok sa sarili ko. Sinubok si Dean Papi Arakel noong panahon ng pandemic. Ang Talaga? kasama ko sa panahon na laban na yun ay ang Power Cells Herbal Capsule. Ako si Erlinda Dean Papi Arakel. Nagtitiwala kay Power Cells. Dahil kay Power Cells, ako ngayon ang sandalan. Tang.